Age is just a number, ika nga nila. Bilang parte ng pagpapahalaga ng bayan, isang araw ang nilaan para sa mga haligi ng komunidad, ang mga senior citizens. Sa mga nakalipas na taon, kasama ng mga senior citizens ang iba't ibang sektor ng bayan para sa isang masayang selebrasyon. Ngunit ngayong Padanong Festival 2025, sa kauna-unahang pagkakataon, sila ay nabigyan ng sariling entablado para magsama-sama at magdiwang bilang isang grupo ng kapiyastahan ng munisipyo. Ang mga community elders ay siyang nagsisilbing matibay na pundasyon ng isang bayan. Dala nila ang mga kwentong hinabi ng panahon, mga aral na nagsisilbing gabay at ang karanasang nag-uugnay sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Layunin ng programa na bigyang pagkakataon ang mga senior citizen ng bayan na makapagpahinga at mag-enjoy sa labas ng kani-kanilang tahanan. Ang kanilang pakikisalamuha sa kapwa ay lumilikha ng matibay na samahan at bugkos ng kasiyahan. Pagkakataon para makipag-socialize sa mga iba't ibang elderly in the different barangays. So, nakita namin na it is a big opportunity for them to meet their old friends, to meet new acquaintances, at saka para makalimutan nila yung pagka-matanda, hindi lang nasa bahay sila. At least this Senior Citizens Day, makapag-enjoy sila, makapag-relax, malimutan nila konti yung kanilang mga iniisip na problema, kung mayroon man, ganon, para hindi sila maboring sa kanilang mga tahanan. Bukod pa riyan, ang ganitong mga ganap ay nakakatulong sa kanila na maging aktibo sa buhay. May isa nga makatulong ti kastoy nga gathering. Ado dagiti pada nga senior citizen nga handa nga mobilization. Ngem gapo dati nga activities ada dagi sumba kada kumaranting da so nga numadamdam mabawiya magsala-sala da. Ngem kadto madita kat ado ti bidriden idin eh. Pero dijay kasasala dati kasasumba da kamo no apay ket tataket imaktiv da. So nga makatulong da ita mapaspasaba nga kastoy nga okasyon, ikanda kami ti Senior Citizens Day, tanong ti kasta, makapagbabanding kami aming senior citizen ng taga San Manuel. Dumagdag din sa excitement ng mga senior citizen ang pagkakataong mairampa ang kanilang mga magagandang kasuotan. Saan nga kasla idiyon unanan nga ada kami latadyaliklikod, ada kami ito sangon, may kami mat makisocialize, agsakat kami mat napintas mo titsura men, kasla nga tiri nami kat nagragsak tata, nga kasla idin nga ada ubing latad to sikat mi, nga apo mi nga gawawi at tayo kanta kami tal daw mi, nga senior day, kat nagragsak makita yung mat nga sala da nga sala. Makita yung mga erwardan da kita napintas nga badbado da, adama lipistikan. Iso nga ti feeling mi tatakot kasla
50, hanan niya 60, 70, 40s. Life begins at 60. Hanan nga life begins at 40. Ang samahan ng mga senior citizen ay mistulang isang pamilyang nagtutulungan. Gampanin ng kanilang organisasyon na suportahan ang bawat isa sa kanila. Muna nga function mi, dijay mutual aid. So nga dati contribution mi, bawat member, tano dati disease member, adamat iti mutual aid nga itad mi kadagiti beneficiary, tinayta nga disease member. May sapay nga function ti federasyon, amin nga senior citizen nga agtawan ti 60, in-encourage me nga agree through da amin nga indigent ta ikwami no makaipasada jay entik ket manayunan ti islat dagiti agbalin nga social pensioner mabalin mi nga laan dagiti naganda nga isali dita. Hindi rin mawawala ang mga pagkaing nakakatakam na inihanda para pagsaluhan. Ito ay mas lalo pang pinasarap ng tawanan ng bawat barangay. Ang mga tugtuging makaluma at ritmo ng bawat musika ay talaga namang nakakaengganyo sa tenga. Kaya naman, hindi ko mapigilang makipagsaya at makipagsayawan sa kanila. Iba talaga ang enerhiya ng ating mga lolo at lola dito sa San Manuel. Sa ating pagbabalik, ipagpapatuloy natin ang pakikisaya sa kanila. Dito lang yan, sa ganda mo, Pangasinan! Let's go! Let's go! Two, three, four, one, two, three, four, one, two.